Yan, magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Rusi, Guagua, Pampanga para mag-update ng mga motor dito. So sabi ko nga nung last vlog ko na hindi naman nagbago yung mga price ng motor ng Rusi. So silipin na lang natin mga kapatid itong papakita kong scooter. Ito yung Rusi Passion 125, no? Kasi marami silang stock dito, no? Ayan, makikita natin itong kulay dilaw na yan. So isa dyan ang ating i-review ngayon. So abangan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe, and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa masusunod kong videos. Then patuloy nyo ako follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So stay tuned po. God bless. Noxky Vlog. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Ayan, salamat kay ma'am. Ayun, nandun. Shoutout sa kanya. So ito yung i-review natin ng konti. Itong Rusi Passion 125 na latest model, no? Ito yung lumabas na 2022 hanggang ngayon, no? Ayan, marami silang stock dito mga kapatid na Passion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pang-8 itong nandito, no? Yung Royal wala tayong nakitang mga bagong deliver, pero meron doon na second hand. So ngayon, ito tingnan natin ito. So dati may napalag na tayong ganito na kulay yellow din, pero may nabago kasi sa kanya or may nadagdag sa kanya ng konti. Ito sasabihin ko na, no, yung ito yung nadagdag sa kanya, meron na siyang idling stop, no? Yan yung kagandahan dito. Yung function nito, pagka napunta tayo sa mga stoplight, automatic na mamatay yung makina niya after 1 to 5 seconds, gano'n, para makatipid din sa gasolina. Ayan, yun yung function nitong idling stop. Sa mga nakagamit ito, no, mag-comment ka kayo kung talagang gumagana to, yung ganitong function ng Passion, ano. So ayan, makita natin yung panel niya. Ito analog type pero latest model na rin, halos parang same sa Mio, no, yung forma nito. Yan. Ang kagandahan lang dito, yung signal light niya, ayan, magkahiwalay na, no? Di tulad dun sa MIUI 125 natin, magkasama lang sa isang ilaw, ano. Tapos ayan, meron din siyang headlight na ilaw. Then ito meron siyang P, no? Ito yung umiilaw pagka nag-start, no? Pagka pinrest natin yung lever niya, iilaw ito. Yan. Tapos meron din siyang fuel gauge. Andiyan na yung speedometer, odometer. Tapos ito meron siyang tatak ng Rusi dito. Ito yung magandang style ng Rusi, no? Dapat ganyan na lang, or yung logo nila nilalagay. Tapos sa mga switch, ito may high and low, busina, then third signal light. Tapos meron din siyang nadagdag na hazard. Ito yung maganda rin dito.
meron na siyang hazards switch, ano. Tapos ay meron siyang choke dahil carburetor type pa rin. Then ito yung kanyang susi. Yan, malaki din, no. Then dito sa kabila, meron din siyang pindutan pa ng or bukasan pa ng ilaw. Then electric starter niya, ito. Then sa throttle, malambot din yung throttle nito nung Rossi Passion. Ayan, no. Bumabalik naman, responsive naman, no. Ayan. Tapos dito sa kanyang ignition ay naka-standard ignition, pero may lock din yan, no. Once na sinide natin ganyan yung manibela, mailalak na natin. So maging safety rin yung ating motor. Then meron din siyang utility hook dito. Ayan. Tapos dito sa side na ito, ayan, makita natin meron pa siyang logo ng Rossi. Ito. Ayan, tapos maganda yung pagkaka-design niya. Matte black, pero para siyang ano magaspang, ano. So hindi siya basta-basta magagasgasan. Then punta tayo dito sa harap. Ito yung kanyang cowling. Ito, meron siyang mini windshield dito. Ayan, na kulay black. Then glossy yellow lahat. Ito, makita natin. Tapos may decals lang siya na kulay white tsaka kulay silver, ano. Tapos dito, yan, meron siyang matte black finish dito na design. Meron ding logo ng Rossi dito. Yung maganda, ganito na lang dapat, no. Huwag na yung ganito. Yan, ito yung isang ano, meron pa rito. Yan, tapos yung fender niya okay din. Sporty look. Tapos isa pang maganda dito, LED na yung kanyang mga ilaw, no. High and low. Tapos meron siyang DRL lights. Yan, makita natin kabilaan, meron yan. Signal light niya, ito meron dito. Dalawa pa yan, meron pa dito. Ayan yung kagandahan dito, no. Meron pa siyang ilaw dito sa gilid, no. Napaka-visible niyan. Isang magandang features yan sa isang motor, no. Then dito sa kanyang preno ay naka-disc brake. Ayan yung disc brake niya. Tapos naka-dual path caliper pa. Ayan, na kulay black. Then naka-telescopic fork na kulay silver. Tapos may tatakpang Rossi dito. Yan, dapat alisin na ito mga kapatid, no. Pwede na! Tapos sa mugs niya, ayan, napakaganda ng mugs nito. Napaka-elegant ng forma, no. Ayan. Tapos hindi pa siya naka-tubeless. Pero sabi nga natin, lagi nating binabanggit na madali lang itong pa-tubeless. Yan. Tapos ang size ng gulong dito sa harapan ay 70 by 90 by 14. Yan. Tapos dito sa likod ay naka 80 by 90 by 14 naman. So tube type din mga kapatid. Yan yung mugs nyo, ang ganda, oh. Ganda ng mugs ng Passion na to. Yan. Tapos naka single shock. Ito yung kanyang shock sa likod na kulay black. Tapos air cooled. Then ito yung kanyang panggilid. Ayan, maganda rin. Tapos may kickstart pa siya. Ayan, yung maganda rito, no. Kahit na malobat yung battery, magagamit pa rin natin or mapapaandar pa rin natin. Tapos naka drum brake nga pala yung kanyang preno sa likod. Then dito yung kanyang lagay ng gear oil, ano. Ayan. Tapos dito, ito yung kanyang magandang emblem na Passion. Ayan, napaka premium ng pagkakagawa ng Rossi dito sa Passion nila, no. Ayan. Tapos meron dito nakalagay na SC125. Then may decals sa kulay white tsaka kulay silver. Ayan. Tapos may susian dito para naman sa kanyang upuan sa under seat storage, ano. Tapos sa angkas or sa footdeck sa angkas, ayan, napi-flip, then alloy siya mga kapatid. Then sa side stand, ito wala pa siyang kill switch to side stand. So sana yan sa next upgrade ng scooters ng Rossi, lagyan na nila, no, for safety features, no. Center stand niya, ayan, meron pang parang bearing dito, no, para pagka nakaangat yan dito, hindi masyadong maingay or
nakaka-less ng vibration, ano. Ito yung taillight niya. Yan, puro LED na rin yung kanyang ilaw sa taillight. Pati yung signal light, ayan, no? Ang ganda ng design, no? Meron din siyang parang DRL light dito, ang kulay puti, ayan. Ganda. Tapos sa fender, napakaganda rin, sporty yung dating. Yan, tapos merong reflector, tsaka ilaw dito sa plate holder, no? LED na rin yan, mga kapatid. Tapos maganda dito dahil may bakal siya, kaya matibay yung fender nito. May bakal sa ilalim, ano? Yan yung bakal niya. Yan. Tapos dito sa kanyang muffler, ayan yung pagkaka-design. So sporty look din dahil nakaangat na. Mataas na yung kanyang muffler, no? Kahit na medyo may kalaliman yung tubig, hindi siya mapapasok pag nadaan tayo sa mga matubig na lugar. Tapos sa kanyang heat guard, ito plastic, no, na kulay black. Ayan, tapos naka air cooled niya. Ayan yung kanyang pan, then yung lagayan ng langis dito. Ayan. So upuan niya, ito manipis lang yun dito, pero malambot, mga kapatid, yung kanyang foam, no, malambot. Tapos yung tela, medyo hard yung texture, pero okay naman, ano. Tapos dito sa grabber, ayan yung design niya, glossy black naman yung kanyang grabber dito sa likod. Tapos maganda rin, mga kapatid, dahil sporty look yung design. So ayan, mga kapatid, yung Rusi Passion 125 ng Rusi na pwede nyong ma-avail dito sa Rusi, Guagua, Pampanga, no? So mga gusto kumuha, punta na kayo dito, no? Andyan si ma'am para mag-assist sa inyo, no? Ipa-plus ko na lang, mga kapatid, yung kanyang price ngayong 2023. So maraming salamat. God bless po sa ating lahat.